What's up horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. At bago natin umpisahan ang napakalupit na kwentong ito, ay nais ko munang isingit ang i-shoutout mo segment. At narito po ang babanat, si Mr. Bong Insa Cruz ng Kaba Horror Podcast. Boss Bong, pasok! Kumusta? Ako si Vong ng Kaba Horror Podcast. Gusto ko lang i-shoutout lahat ng mga walang sawang sumusuporta sa aking channel at mga kwento. Ganon din sa lahat ng writers at narrators ng Philippine horror community. Inimbitahan ko kayo na bumisita sa aking YouTube channel at makinig ng aking mga kwento. Welcome na welcome po kayong lahat. Yun lang. Maraming salamat and God bless. Maraming salamat Boss Bong. Ilalagay ko po ang link ng channel niya sa description box. Umpisahan na natin. Ang istoryang inyong matutunghayan ay base sa karanasan ni Guillermo, nakatatandang kapatid ni Nanay Luz. Naganap ito noon pang 1960 sa bayan ng Nabua, Camarines Sur. Tapos nung naiimbitahan daw sila, di nagkagrupo raw sila apat. Kanya puntahan natin ito. Ganun, sinabi raw yung lugar. Tapos ang bahay daw, kataas, bakit wala sa ilalim? Ang lalaki ng bintana, pati ako nangingilabot. Tatay ko naman mauna. Si Guillermo ay isang matipunong binata. Nasa edad 19 siya na mga panahon na yon. Bukod sa magandang pangangatawan, ay maitsura din ang binata. Kaya't maraming dilag ang humahanga dito. Bukod pa sa katangiang taglay nito, ay kilala rin si Guillermo sa husay nitong gumawa ng mga karitela. Iyon ang pinamanang trabaho sa kanya ng yumao niyang ama. Isang araw ay naimbitahan siyang gumawa ng karitela ng isang matandang babae na nalaman niyang kakalipat lamang pala sa kanilang baryo. Nagtanong-tanong pala ang matanda kung sino ang marunong gumawa ng karitela sa kanilang baryo. Agad naman tinuro ng mga tao si Guillermo. Tanghaling tapat noon nang makausap niya ang matandang babae. Bagamat isang barangay lamang sila, ay medyo may kalayuan ang lugar ng matandang babae. Medyo liblib din ang kinaroroonan ng bahay nito. At dahil doon, ay napagpasyahan ni Guillermo na isama ang tatlo niya pang kaibigan upang may katuwang siya sa paggawa ng karitelang yon. Kinabukasan ng umaga ay tinungungan nila ang nasabing bahay ng matanda. Nang marating nila ang lugar na itinuro nito, ay namangha talaga sila. Kasi may isang bahay na maganda ron. Hindi naman kalakihan, pero up and down siya. Hindi nila inakala na sa liblib na lugar na yon ay may ganun palang bahay. Halos doon na lumaki sila Guillermo, pero wala silang alam na may nakatayo palang ganoong bahay sa liblib na lugar na yon. Sadyang mabait ang matanda. Agad silang inasikaso nito at ipinagtimpla ng mainit na kape. Pasimple namang inikot ni Guillermo ang kanyang paningin habang hinihigop ang mainit na kape. May kalakihan ang bakuran ng bahay ng matanda. May mga ilang hayop din itong alaga. Sa di kalayuan ay nandoon ang kalabaw na gagawa niya ng karitela. Nakatali ito sa isang puno ng mangga. Mayroon lamang siyang isang bagay na napansin at lubos niya itong ipinagtaka. Ang ikalawang palapag ng bahay ay mayroong 3 malalaking bintana. Hindi ordinaryo ang sukat nun dahil halos kasya ang isang tao. Nasa 2 pa din ang lapad nun. Ayaw niya naman pag-usapan nila ng mga kasama niya yon dahil baka marinig na matanda. Kaya't matapos nga nilang higupin ang mainit na kape
ay agad nilang sinimula ng trabaho. Ilang minuto pa ang lumipas nang halos lahat sila ng mga kasama niya ay natulala. Nang lumabas ang isang napakagandang dilag mula sa bahay ng matanda. Marami nang nakilalang magandang dilag si Guillermo, ngunit kakaiba ang dating ng babaeng kanyang nasa harapan ngayon. Nakangiti pa ang dilag sa kanilang apat habang tanga nito ang isang sisidla ng tubig at mga baso. Dinulutan sila ng tubig ng dalaga. Halos hindi maialis ng mga kasama ni Guillermo ang paningin ng mga ito sa napakagandang dalagang yon. Ilang segundo pa ay nadagdagan ng kanilang pagkamangha nang may lumabas pang isang dalaga sa bahay na yon. Ubod din ito ng ganda at talagang nakakaakit ang itsura. Sa puntong yon ay mas lalo pang ginanahan sila Guillermo sa kanilang ginagawa. Saglit pang nakipagkwentuhan ang mga dilag na yon sa kanila at nagpakilala ang mga ito. Ang unang lumabas ay si Teresa at ang ikalawa naman na kapatid din pala nito at bunso na si Elena. Sa dalawang yon ay mas matimbang ang pagtingin ni Guillermo sa dilag na unang lumabas. Hindi niya maikakaila sa kanyang sarili na nabighani siya sa kagandahan nito. Lumipas pa ang ilang sandali at tila nabulabog ang napakagandang tagpong yon nang dumating ang isang lalaki na medyo may kaedara na. Malayo pa lamang ito ay hindi na maganda ang tingin sa kanila. Animoy nagtataka ang lalaki kung bakit nandoon sila. Ramdam nila Guillermo na hindi gusto ng lalaking ito na nandoon silang apat. Nagmamadaling tumakbo ang dalawang dalaga papasok sa kanilang bahay nang matanaw nila ang lalaking yun na nakapasok na sa loob ng bakuran. Tinanong ng lalaki kung sino sila Guillermo at bakit sila naroon sa loob ng bakuran. May kataasan ang boses nito at tila ba gusto na silang palayasin. Bago pa man makapagpaliwanag si Guillermo ay lumabas na ang matandang babae. Ipinaliwanag nito kung bakit naroroon ang apat na binata. Hindi na nagsalita pa ang matandang lalaki, bagkus ay dumiretso ito sa loob ng kanilang bahay. Lumipas ang maghapon at sa awa ng Diyos ay natapos naman nila Guillermo ang kanilang trabaho. Agad naman silang binayaran ng matandang babae. Natuwa ito sapagkat maganda ang kinalabasan ng kanilang trabaho. Ang binatang si Guillermo naman ay doble ang saya na nagdarama ng mga sandaling yon. Bukod sa kumita na siya, ay tila nakita niya na ang matagal niya nang hinahanap. Gustong gusto niya ang dalagang si Teresa. Bago pa man sila umalis, ay naisip na ni Guillermo na humingi ng permiso sa matandang babae na aakyat sila ng ligaw sa mga anak nito. Ngunit naudlot ang balak niyang yon nang mapansin niyang masama ang titig sa kanila ng matandang lalaki. Nakasilip pa ito sa bintana sa itaas. Wala nang nagawa sila Guillermo kundi ang magpaalam sa matanda. Panaka-naka niya pang nililingon ang bahay na yon, nagpapakasakaling muling masilayan ang kagandahan ni Teresa. Natapos ang araw na yon na may ngiti sa mga labi ni Guillermo. Ganon din ang kaibigan niyang si Francisco. Nais din itong umakyat ng ligaw sa nakababatang kapatid ni Teresa na si Elena. Dahil doon ay may nabuo silang plano. Kinabukasan ng gabi ay isinagawa nga nila ang plano na yon. Kasama ang dalawa pa nilang kaibigan ay nagdala sila ng gitara at nagsuot ng mga formal na kasuotan. Dakong 7:00 ng gabi ay tinungo nila ang bahay nila Teresa.
malayo pa lamang sila ay tanaw na nila ang bahay ng dilag. Iba yung kaba ang nararamdaman ni Guillermo ng mga sandaling yon. Sabik na siyang masilayang muli ang iniirog niyang si Teresa. Ngunit kasabay nun ay ang pag-aalalang baka magalit ang matandang lalaki na nakita nila doon na ipinagpalagay niyang ama ng dalaga. Nang ilang metro na lang ang layo nila sa bakuran nila Teresa ay napansin nilang madilim ang bahay nito. Napakamot naman siya at nagtaka dahil nung nasa malayo pa sila ay may natatanaw pa siyang ilaw sa loob ng bahay na yon. Ngunit nang makalapit na sila ay napansin niyang balot ng kadiliman ang paligid ng bahay nila Teresa. Sa puntong yon ay nag-alangan na ang tatlo niyang kasama na ituloy pa ang pangahara ng binabalak nila. Naisip ng mga ito na baka tulog na ang pamilya ni Teresa. Baka makabalaho pa sila at tuluyan nang magalit ang magulang ng mga dilag. Ngunit kinumbinse ni Guillermo ang kanyang tatlong kasama. Sayang naman daw kung hindi nila itutuloy ang kanilang binabalak. Akmang itatapak na nila ang kanilang mga paa sa loob ng bakuran nang may naulinigan silang mga pag-angil. Dala ng takot ay agad silang nagkuble sa isang malaking puno. Inakala nila na may mga asong bantay sa bakuran, kaya't maging si Guillermo ay kinabahan ng mga oras na yon. Saglit silang nagmatsyag sa paligid. Inaantay nila kung may asong aatake. Ngunit wala naman silang nakikitang mga aso. Pawang pag-angil lamang at pag-ungol ang nangingibabaw sa katahimikan ng gabing yon. Akmang tatayo na si Guillermo upang tunguhin na ang bahay nila Teresa. Nang walang ano-ano ay may napansin siyang kung ano sa bintana ng bahay na yon. Mabuti na lamang at agad siyang nahila ni Francisco papalik sa likod ng puno. Nanlaki ang kanilang mga mata nang makakita sila ng tila napakalaking pakpak na nagmumula sa loob ng bahay. Lumalabas ang dulo nun sa bintana. Patuloy pa rin ang pag-angil na kanilang naririnig. Palakas ito ng palakas. Kabado naman silang pinagmamasdan ang bahay na yon. Halos hindi na sila kumurap. Ilang saglit pa ay sabay-sabay silang nagimbal nang makakita sila ng nilalang na mabilis na lumipad tungo sa himpapawid. Nang galing yon sa loob ng bahay nila Teresa. Hindi nga nagtagal ay may tatlo pang sumunod sa nilalang na lumipad na yon. Halos pare-pareho ang anyo ng mga ito. Hindi nakagalaw ang apat na magkakaibigan nang mapagtanto nilang aswang ang kanilang mga nakita. Takot na takot ang tatlong kasama ni Guillermo dahil anumang sandali ay maaari silang maamoy ng mga ito. Halos gusto nang lumubog ng tatlo niyang kasamahan sa pinagkukublihan nila. Ang isa pang gitaristang kasama nila ay napapaiyak na sa sobrang takot. Agad namang pinigilan ni Guillermo ang kanyang kasamahan dahil unti-unti na itong lumilika ng ingay. Kasabay naman nun ang paglakas ng hangin sa paligid. Nakakarinig na rin sila ng mga malalakas na pagaspas. Alam nila kung saan nanggagaling yun. Nang mga sandaling yun ay inisip na raw ni Guillermo na katapusan na nila. Alam nilang malakas ang pangamoy ng mga aswang at napaka-imposibleng mapagtaguan nila ang mga ito. Hindi nga siya nagkamali sapagkat nang oras na tumigil na ang malakas na hangin ay bigla na lamang may pumatak sa isa na lang kasamahan. Nagmumula yon sa itaas at ang pumatak na yon
ay napakalapot na likido. Sabay-sabay nilang inangat ang kanilang mga paningin. Ganun na lang ang kanilang pagkagimbal nang makita nilang nakatitig sa kanila ang dalawang aswang. Nasa itaas na bahagi ito ng puno at nakadapo sa malalaking sanga. Nanlilisik ang mga mata nitong tinititigan sila. Halos tao pa rin naman daw ang itsura ng mga ito. Mapupula nga lamang ang mga mata at may mga pangil. Ganon din ang mga kuko ay matutulis. At napansin nila ang malabay na pakpak ng mga ito. Nang mga sandaling yon ay wala nang tanong-tanong. Agad silang kumaripas ng takbo papalayo sa bahay na yon. Habang tumatakbo ay dinig na dinig daw nila ang malalakas na pagaspas na nagmumula sa himpapawid. Dumoble pa ang kabog ng kanilang dibdib nang madapa ang kaibigan nilang gitarista. Nabitiwan nito ang daladala niyang gitara na lumikha ng isang malakas na tunog. Kasabay ng malakas na tunog na yon ay ang pagkawala ng mga pagaspas na kanilang naririnig. Tila nilubayan na sila ng mga aswang. Ang aksidenteng pagkakadapa ng kasama nilang gitarista ang nagbigay ng pag-asa kay Guillermo. Naisip niyang tila ayaw ng mga aswang na yon ang malakas na tunog ng gitara. Agad niyang dinampot ang instrumento at pinatunog ito ng pagkalakas-lakas. Pinagpatuloy nila ang mabilis na pagtakbo habang pinapatugtog na malakas ang gitara. Hindi niya raw sigurado sa kanyang sarili, ngunit epektibo naman daw ang kanyang ginawa dahil nakauwi sila na ligtas ng gabing yon. Sa kabila ng takot at kilabot na kanilang naranasan, ay may panghihinayang pa rin sa puso ni Guillermo dahil ang inaakala niyang pag-ibig ay kilabot at takot pala ang pawang hatid. Kinabukasan ay sinubukan nilang balikan ang bahay na yon. Nagsama sila ng mga otoridad. Ngunit wala silang nadatnan doon kahit isang gamit ng pamilya ni Teresa. Wala na din doon ang mga alagang hayop ng mga ito. Nalaman pa nilang pag-aari pala ang bahay na yon ng kapitan sa kabilang barangay. Nangupahan lamang daw doon ang pamilya ni Teresa. Ngunit maging sila ay hindi alam kung bakit bigla na lang nawala ang pamilya na yon. Matapos nga ng pangyayaring yon ay matagal na panahon bago muling umibig si Guillermo. Ayon kay Nanay Luz, nakapag-asawa na ito sa edad na 35.